Natupad ka sa lambas mo ngayon. Ang mga marwebes pa, ano ka social media, pero kaway lang, kiibay niya ka, ibay nga nga support niya ka. Baro kami niya la, ibay niya ka, baro, kinaw may kalaya kit, badjala na do, dangalo na do, shit. Baro gidan ako, hindi na viral kaya, ang marwebes support niya ka. Nga support niya ka sana, nalaki po akan juba, kafingan, friend, ada nga viral lo, mga support niya ka sana, ada, kung gibatkan niya nga, bagikan na, ang laylay, mga support niya ka sana, na magpapagod na juba, kung nauwa juya, di kong takan, nga support niya ka, ang dengan susim pa mo, ang dengan siyo, pagkasunang ka, penjadi ulak wajong, o tengah jang bahasyon, buram na ka, kita balang gunda. Oo, oo, natin tuloy fit. Nga support kita rusliw, ang dayo na. Oo, yung rusliw balaya, pulalay. Ang dalay. Kanda ginawa ka proofing. Ginawa ka proofing. Ka-proof ang sapaw. Na magba, kasunang kaday ka, katna sa jong uba. Oo, balaya po. Katanong nung bitibaya, natin, ba't mga nituwil? Hindi, gano. Kung di pang tayo, bali pensyon na kung tugon na yun dahil. Nga nga supa di ka sana, bali nga supa di ka. Bakit pa, iya ka jong ako, bagtarong ganjing wajong. Kung na magtakiyo, tanga jong yung wajong. Nga supa di ka sana, hindi ka ta. Wala nga viral ay, mga viral. Ang puslay. Wala ka siya, kam lang ba't sarawan siya, kam lang ba't ka nga puslay, na mga supa di ka. Nang pamday ang manong pansitar pagkasunong kapinjan ulong paljong and they want try rajing ba sa tit kumno kapanyak kumno kale ang taken pagkasakit na mga ikiniwem kapit tagawin ka niyo kren kumno kapit tagawin ka niyo kren na kumno kapit tagawin ka niyo kren na kumno an bantu mo and not present but natin bida kasi hindi ko na present kan is new taron shitay pagkajing pagkasitin ang mga kinig ko daw jingem kumno nga viral kumno nga agency hindi ang kanya ka bep yung siya kumno nga agency kumno nga him kaya kung tason bro rating yo pa juba na ya pendagal rumah ka jingem jongkan na itong nga ang trend at nga kabili ko famous nga trend trading siya ay natin padyo pa juba na daklan tika din siya at basta sa nang tarapok tika din siya paningayarap ay pagkaman di ba niyarap na mga nahabi na mga election nila ko ng Virginia na mga happy pa niyarap kan nangangiya nga kadang nga dapat siya dan magpikso ng tono mo kaya nilitikam kung bako nila pagkumbigyan akin ang pekta na mga tongpo nila sa naman nila mga tongpo nila sa naman ada ay ka juba kapasi siya ada ay ka juba oh pala yung siya pinasta ka manglaro nga ay ka bigo kemas ada ka bigo pa nga taga mo panjing mental panlelay kinong safe kila na safe mo nilil nga tinakmen nga support yung sa lang oo kung ka jing mo jo nga ro yung social media yan pag may issue nga le away ka niyo kung no sang away ka niyo kung no sang ka niyo kung no kung no no walang panghiman ng YouTuber kaya na ito mo for sang turupang na penslap na kay penslap na ito ang asang besap kung ka jingin ka chong kay penslap na magano wala day ka ay tagadaw ang support na matanginyo na ka juga na marabata oh nga ito ang pinasupport ka sanam daw ba tuya program nga isang kay Hoy, isipin yung tulog ng kapasapilya ka, isipin. Yung balik mula like I'm only, sanday nga ang kaway. Ay, kibarang kim, sa chupa, yung sa iyo.
Naman personal malingan sa pote pa bakan ay sa jubak sa po may kalaya. Bakan jubak balik sa Punjab ulok sa jom. Yes, balik sa Punjab ulok sa jom. Tagadaw sa pote ka tamday ka brigo basliw pag tamday ka brigo ka karibit ang shitin. Kunan ka man sa makanya sa jinkin ng buwan. Hikin na ako sa Punjab ulok dong sinadong ka ay sa propos Amerika ako. And I pagka-jupa, that try, do that that pagkaulok ng taga-panjab si Shanat pala. Ako man taro kung na baka-panjab makanan, panjab kiway na, o kiway grada di. Pagmanawan siya, sonang ngaran siya hapat story na ito. Sa story dyan ka sonang, sa story dyan nga, yan kaya hapat pat na suong na pangaday ka priyo. Kabakhan bor batabala kanya sajek niya higdinan nga lagim. So, umat ay bakinjaw. Kamasin ay bakantay. Henry, kajinglong, pakunchini kajingkim, gandala, kajingkat siya. No, kabansin. Na tinggal sa nalimpas niya sa sapot ikag tanang. Pantalo sa palitso na roy ba sapot ita. Pero dyan kajingim na deksyon. Lagi sige pendarat kumay kaging imba jangan. Nang kenakan bagi kasih pendarat kaging mga. Nagay nga bakla ang sandet isim kabuban para hadong kaway ka may kalaya. Lord of my fifteen of set on every fun. Dami kita niya kajubangan ay. Kajubangan ay. Ang day ba nga, day kabre po patok. Oy, nadok. Handay pa nga nakoy ka juba kada tingla ang juba. Kay katingim daw pikan lang pang no. Madong manawan da pang kintin life kusin. Manawan kaya ha manawan sinula